Kamusta ka? Excited! Wala ka pa kaganito. Doon nagsunod ka na. Let's welcome once again the President of Youth Proyekto Philippines. Hello! Ay, Mami, Bebet! dito, no? Hello! Sabay sa lumat. Hello! Te? Kasi amo na lang na ba yung Porso Brown na niya? Hello na lang. Pakilala natin ang imong organization sa ating mga friends, no? So, Manungdan, okay lang? Manungdan, tawag Oo, mo? Manungdan. Ay, gusto ko sir. Hindi ko gusto sir yan. Ay, gusto sir. Oo, Sige, mga bata ko yan. Ay, Di ba, ma'am? Mapamugani ka rin. Ma'am? Oh, sa pagkabalusan tanan, may ara ka organization nga nag-promote sang aton nga environment. Katagi kami bisang idea kung ano ang organization. So sa tanan dira nga wala gikabalo no about sa amon nga organization, ang tawag ni is Youth Proyekto Philippines or YPPI, kinugangan na namon ay kay incorporated. So may lang kay registered na kami sa SEC no, and of course recognized sa National Youth Commission. So we are a national organization and we are happy nga i-represent ng Iloilo City as the home base of the organization. And of course, ang Youth Proyekto Philippines is an organization nga na ginagather niya mga young leaders, and of course gina-inspire sila and gina-encourage nga mag-ubra sang ilang mga projects no, nga naka-inline silang advocacy. So, ang mga young leaders hindi lang isa lang ka-linyada sa advocacy, kundi lain-lain. So, mayroon kita tatlong programa. So, mayroon para sa environment, sa community, which is subong nga ara kita di, no? Kag ang isa is ang para sa economic. So, amo na galing gina-ano namon, gina-work out pasubong kay wala pa sang available nga young leader para sa economic na program. But anyway, may ara kami damo kami nga projects. So, isa ini nga amo na nga daw napadpad ka siguro no daw namin ganito ikaw. Do Korean, ang malaki daw may tano makita do ang mga mga dahon nga Nalupad do. Okay, ang dahon na Koreano man puno ganito puno ko. Pero muna, most of our projects is environment. So it's environmental action tanan. So muna kung magkanda kami sa mga activity, gina-make sure naman nga may environment gid nga topic or aspect para at least ma-maintain no ang orientation about environmental welfare. Wow, kag excited na ko sa aton nga himuon subong mga friends. Kung balaan nyo, medyo formal ang aton nga itsura subong kay matubang kita sa komunidad nga in-adapt subong dai manong new done for this day. And since excited na gid kuya, gusto ko na gid mag-storytelling karon. So, Yes. Let's go! Nakadto kami sa Feliciana Elementary School. Next. Wala na, okay na? Okay na kayo lahat dyan? Hello. Hi. Higher. Stay as innocent as you are. Don't rush, no? Childhood. So, dapat enjoy ang ating pagkabata. And of course, stay loving as you are with your parents and your teachers. And thank you. And mayong AGAN. And we had 2 children, and we went around and we went into the mountains and we went into different areas to help feed the children. Doon ako maghahatag sang turn kay good lang sa nakakanaton pa ang ating storyteller si Direct Ruby. Hi! Direct Ruby. Palantaw bisang mga kambal ni Manong Nyudan, ang mga inusinti nga mga smile. Palantaw Yes, ang pang TV Patrol panay nga smile ha. The vlog na si Direct Ruby. Importante gid alagaan kagid ang aton environment para hindi sa aton makatong mga kalamidad. Si
Elisandro. Oh, ready and ready. And bato, pick. Si RYE-RYE, ang actor natin kanina sa storytelling. Ayan O, sige, matakpan out. story na mo kanina One, kay Arnett. Tito RYE-RYE kag sa iyang friend nga si Sofia the Tree. No? So ano ba advice sa nila sa upanya ng mga kids? Kung magagod kami ng kahoy, matandang mga muliwat kag nalawin natin ang mga nature kay para kay kinanglan ng mga nature na kay kung wala mga kahoy, mga lamon, malaman tao ko din for na dahil carbon dioxide. So batian nyo to, kinanglan kung kada Dapat kita ay sa budget. matadom kita liwat. So thank you everyone! And once again, our actor for this day, RYE-RYE! Yes, kung natulungan nyo sa aton na first ka episode, dito lang ako ni Manang New From magluto sa ganito ko siya. Hindi asin mo sa pot. Sa uling! Magluto sa uling, subong! Sa uling, manunggan bala. Subong nag-observe naman ako kay galuto naman si Manong Yusef sang Bihon. Samtang naghahampang ang mga kabataan, si Manong Yudan nagapanghugas. Kapanghugas si Rika, wala siya kabalo nga may challenge siya karon sa iya. Kay tanan ko nga guest, dapat magahampang with me. So, overly excited ka mo karon sa mo niya ampangon. Let's see. Let's do this. Yes, I'm back! Siyempre, ang tanan ko nga guest, hindi makaligtas sa aton nga challenge. And for this day, ang challenge ko kay Manong Yudan, we're gonna play PIKO! Oh, yeah! So, sa tanan nga wala pa kabalo sa PIKO, may anak kita ang ginatawag nga. Table? Board! Ginatibay siya yung 65. Meron kita ginatawag nga tin, wherein isa lang na siya ka-state. Tin, tin ka. Another tin. Then ang ika-third, ginatibay into 2. Bika. Ang ginatawag nga pika. So mabika kita. Pika. Then, isa pag ika-tin, pika naman sa ika-lima. Then, mabalik kita sa home base. So, pika, tin, charan! Ready na? Manong Dan, ready na? Ready na kang ginapagi naman! Ano yung mga tatango? Ari na saya! Ay, swerte! Ang ginapagampang mo? Ano na sila yung matano? Akong matano, 10 peso. Iya, Bato! pato. So, pwede kakagamit. Kung ara ka mo sa may semento, mas nami, goma. Sa gamay ko goma, ginagamit ko. Ang lapit nga magapoy isang batano, diri sa letter H, siya ang mauna. So, for example, halin kita sa base, mahaboy ako. Tapos, lapit-lapit! Tapos mahaboy dayon si Manong Yudan, dugay-dugay. Kung sino mas lapit sa base, siya ang mas lapit ako! Look at that! Iya, Estina. Ari ako, nara iya. Ako niya. Kaya, okay ko na. Ako una. Iya. Steady yapon!
Ano? Nakapoy! Ara na kita sa home base! Dito sa pinakalayo! Ay! Bata na hulog! So, pag sa home, waon, masulog kita, tapos, inapoy na siya, pabalikan. Matalo. Okay. Kung diin siya mag-landing, balay mo na siya. So, Ay, balay na siya. yeah! Kurit lang na sa amon mo. May ano? Yes. May ano? Ikaw ba kita sa turret mo? Yes! May balay na ko, Carl. This is mine. So, double feet. Dada! Yes! So, the same process. Sige lang, boy. Hasta maubos na nga balay. Kung sino ay pinakadabo nga balay, siya madaog. So, For sure ako ang madaog. Apo, na sa balay na kuya. Para kuya balay. So, Di mo na sa sige palaula. lang. Sige lang nga, baka sa maubos. So, samta ka pa kami si Manong yun dahil shoot ulit na lang nga balay. Sige lang nga. Ako yaw. Balik guest ako di gali, no? Oo. Dapat ako tampang eh. So, bali magpula ng iyang nga batano, no? Kay Koy, nabiging gamit niya. Kung saan mo na yung platform ang ginagamit mo sa sa PIKO, dapat bato or medyo tikang imo gamitin. natabunan na. Ay, natabunan na ang coins ng balas, di ba? Galit! Bali siya gali ang host, pero siya gampang. Sinawalan lang niya. So dito na tapos ang aton nga pang sa PIKO. So salamat kita kay Manang Rubin ninyo, no? Kay nagupos siya sa aton. Nagupos siya sa aton ang pang sa PIKO. Bali, hindi ako gali ang guest, ako gali ang host. Subong lang ako ng balan. Wala kami direct. Siya tasi di. Hindi strong niya ko wala niya ka manong daw. Ako na. Oh, grabe ka. Bala mo self-destructive sa tao. Ang kape nga naging ulam ko lang sa nagakabot sa camera. Kaya lagi ko ni kagamit. I-refuse lagi ang paggamit. Ang steer nga niyo kay, balaman natin, gamay lang ni pero makahalit ni isang dako. Yes, Pare sa iya, di ba gamay lang siya pero grabe ang iya nga impact sa tao. Oo, grabe ka pin pa. Nag-enjoy gid ka mo, balay ko na. So, tapos na mo ng hampang kay ginuto ni Manong nyo dan. Di ba na? Grabe ko. Para hindi nyo makita. Para hindi nyo makita ka mapirdi sa PIKO. Kay bala niya, the golden rule. Kung sino ang perde, siya ang manglibre. So, balik na. Wala siya na-inform. So, kung in-inform mo na siya. So, balitaan. Iya ang kape. Balitaan ka ka mo sa iya kapirdihan. So, thank you very much. We'll enjoy our game. Bye-bye! Yes! Kita nyo man nga ako nagdawog. So, ginahulat ko si Manong nyo dan. Kikita ka na ako niya food. Oh, there he is! Hi, Manong Dan! Surprise me. Go for eyes. I go for eyes. Ako, alam ko yung prize. Manong Dan. You will give me. Para sa mga bata ni Tanay, kaso galing kay kagridigit sang manang niyo Ruby. Ayaw niya. So amo ni hatag ko syempre dapat kung ano gi-promise sa muna aton nga
tinuon gid. Thank you gid sa pag-invite sa ako no. Kag salamat sa tinion nga ni. Wala na si Manang Rubinyo, so ako na ang mag-host sa iya sa mga vlog. Thank you gid. Thank you very much for watching! Salamat na lang dahil sa marshmallow! Thank you. Welcome. May nadakpan, wala. Hi! Higher! Okay. Gatoon? Buhat assignment? Gabasa libro? Gahampang? Friends, upod natin subuhan si Sofia the Tree, ang actor ko kanina. Manyaga, mamakaw na kami. Tulungan niya ako subuhan paano magpanguga. Pabasa na isang kamon. Tapos, good. Dapat makumaligid ko, no? Ang soft naman to. Kada fingers. Kada fingers. Lalo na ako singsing. Pero kami may bracelet. Oh. Sa palad. I-rub. Thank you so much and see you. Magkaunta mo, dapat sipugin. Kita nyo? Certificate of appreciation is given to Youth Proyekto Philippines. Smart children! Yay! At last, nagdaog na ginman ako! Kagtani minatunan ka mo sa ato nga hampang nga piko. Kay di ba ang goal gid sa piko is sa ulihim maka-form kita sang balay. Hello everyone! Today it's a holiday and holidays are for the arts! So I will be announcing the winner for our ARTSY giveaway! For our sweets, the winner is Janelle Aiza Duran. For the milk tea, it's Overnight Princess. And we also have Miss Adelaine Simos winning our coffee sticker planner. Please send me a message in my Facebook page so you could get your planner sticker. Congratulations! It's not all that time na ikaw lang gid isa. Kay magtinting ka, di ba isa lang katiil? There are times that you also need somebody to stay with you in order to reach your goals in life. That's it! Thank you very much for always being there for me. It's May 1. Next month is already my birthday and it's a special episode. Kay upod naton ang nagdaog sa aton niya first ever Rubeinspired surprise, Mr. Arnold Sustento Fernando Ambrosio Villar.
excited ako maghampang upod sa iya. Kagtani, updan nyo man kami nga maghampang sa Adventure Center. Yeah, Adventure Center! Sa Esplanade. Kag, make sure nga makasubscribe ka mo kay next month on my birthday. Malamang na malamang may surprise naman ako for you all. Thank you very much for watching!